Isang magandang uh, gabi po sa ating lahat. Isang mapagpalang sabado po sa ating lahat. Uh, isa na naman pong sabado ang atin pong uh, pagsasamasamahan uh, para po i-cater ang mga uh, first-time home buyer Kung kayo po ay may mga katanungan uh, regarding po sa pagbili ng uh, bahay. So, ito uh, po yung isa sa mga channel na pwede nyo pong tutukan. Uh, na pwede nyo pong sundan. So every Saturday po ang atin pong livestream uh, live stream para po sa mga home buyer, mga first time home buyer. So yan, uh, bago po tayo magtumingin ng mga comments sa atin pong uh, mga nagko-comment sa atin pong YouTube or sa atin pong Facebook, Ah, uh, i-share muna natin yung ating uh, mga topics na pwede po nating uh, pag-usapan. So basically, ayan. Uh, titingnan po natin yung ating pong uh, yung mga questions na pwede po nating uh, pagbasihan. Okay, uh, ito po yung sa mga YouTube channel natin na ibibrief lang po natin ang uh, yung iba po ng mga questions. So, titingnan po natin and then sasagutan po natin. Okay? So, ito kay Miss Maria. Uh, thank you, sir. Ask ko lang po. No need na po ba ng verification mula pag-ibig brands abroad kung saan country ka located? Uh, ang kung ang tanong ninyo ay ay pagdating sa housing loan, ang nagbe-verify po niyan ay yung mismong Pag-ibig na may hawak dito po sa Pilipinas. Depende kung saan pong saan pong branch yung uh, location. Halimbawa, uh, pagdating po sa mga Bulakan Projects, portion ng Bulakan Projects, ang nagbe-verify ay yung uh, pampanga na pag-ibig branch. So, halimbawa, kumuha po tayo ng uh, ng house and lot, uh, let's say, uh, pagdating sa Bulakan area, pero ang nagpa-process po ay yung sa uh, pampanga na pag-ibig. So, basically, yun po yung nagbe-verify. And then, Uh, mas mainam kung halimbawa uh, kung saan kayo located na country, yung inyong uh, kontrata ay mapa-stamp nyo doon mismo sa pag-ibig kung saan, kung saan pong country yung area ninyo. So, yun po yung pwede ninyong pagbasihan. Elizabeth de la Cruz, pwede po ba mag-housing loan sa binebentang lupa at bahay lang po? Bali, ipapasok sa pag-ibig bahay at lupa? Ah, pwede. Ah, di yung pong typical na private property, di ba? Yung old property, ipapasok nyo na uh, housing loan uh, pagdating po sa pag-ibig. Basta po tayo ay bumibili ng property, regardless kung ito po ay uh, sa mga subdivision development, o di kaya uh, ito ay uh, old property, pwede nyo pong ipasok kay pag-ibig. Okay. Uh, agora, ask ko lang po sir, yung signature ng representative ko sa Pinas after ko na mapakonsolarize dito sa Canada. Uh, saka medyo naguguluhan din ako pag nagpakonsolarize sa embassy kasama na pag nila. Kaya, handali uh, lang, i-clarify natin to itong tinatanong ni, ni Madam. Yung signature ng representative ko after ko na mapakonsolarize. Ah, okay, okay. So, yung tinatanong, yung signature, yung signature pagdating po sa ipapakonsolarize, ang nangyayari po kasi yan, pag magpapakonsolarize po tayo sa embassy abroad, merong form po yan eh, si pag-ibig. At sa form ni pag-ibig, alam mo kung pag-ibig or banko, nakalagay po doon yung portion, syempre, ng representative o yung attorney, in fact diba? So yun po yung dadalhin ninyo sa embassy abroad para po i-consolarize. Ngayon, yung uh, signature ng representative, later later on na syempre yun pag naipadala niyo na sa Pilipinas kasi uh, blanko naman po yung portion ng representative doon. saka attachment lang po yung original na form. Meron pong uh, meron pong ibang form na uh, na binibigay ang embassy pagdating po doon. So kumbaga yung SPA na usual, pag pinapanotaryo mo dito sa Pilipinas, nagiging attachment lang siya ng SPA na pinakoconsolarize doon po sa abroad. So, yun po yun. So, dito na po sa Pilipinas na uh, pipirmahan ng inyo pong uh, representative. Okay? Uh, ano pang tanong? Ay, ito, ito, ito. Tingnan po natin yung susunod na tanong. Sir, paano kung nasa abroad at gusto mag-advance payment ng principal sa housing loan? O pwede naman po yung inyo pong representative ang magbayad mismo sa pag-ibig offices. Ayun po, representative po ninyo na inassign po ninyo dati. Okay, ano ba to? Sir, ask ko lang po, nag-apply po kasi ang daddy ko ng housing loan. Noong pandemic, pinadalhan po kami ng approval tapos sabi antayin daw po ang monthly namin pero walang dumating na monthly. Ang dumating po sa amin ay notice of cancellation. Hindi po namin agad kasi nung pandemic tapos ito pong July 30 eh, ay na pong daddy ko. May pag-asa pa po, po ba na ma-apply namin ang bahay namin kahit patay na siya? Ito po ang medyo hindi po malinaw sa akin kung Ah, uh, ano bang status o scenario nung sinasabi niyo pag-apply ng housing loan? Ito ba ay reservation pa lamang? Res reservation pa lamang tapos nag-a uh, ma monthly magma-monthly kayo ng equity? Pa parang merong kasing kulang sa information na naibigay ninyo kasi parang sinasabi niyo dito, nag-apply ng housing loan, pinadalan kayo ng approval, tapos sabi, antayin ang monthly. Tapos merong notice of cancellation. Unang-una, hindi ko ma-establish ngayon. Ano ba yung binili niyong property? Sa developer ba? O ito ba ay lumang property ang inyong bang inapplyan? Tapos ano ba yung tinutukoy niyo na monthly? Monthly ba ito sa equity? O monthly na ba ito kay pag-ibig? So yun po, medyo hindi po natin... Uh, ma malinawan yung buong senaryo. Okay. Sir, pong documents ang ibibigay ng agent development developer pag reopen units pero di pa daw na CI. Ah, uh, ito, pag reopen units ang reopen units, ito yung mga galing sa cancelled accounts. Okay? O di kaya mga back out accounts. And then, binebenta ulit ito ng developer. At uh, usually, pag sa developer, pag sinabi natin reopen units, hindi naman ito natiran. Ngayon, iba-iba yung status ng, ng reopen units. Pupwedeng ang reopen units ay pre-selling status. Pupwedeng ang reopen units ay ongoing construction na. Pupwede rin ito ay uh, constructed units na. di ba Ngayon, In relation to CI, ang CI ginagawa yan kapag ipaprocess na kay pag-ibig. Not necessarily na uh, isi-CI na agad yung reopen unit. Siyempre, uh, kailangan nyo munang uh, matapos yung inyong equity and then makapag-comply ang developer ng mga documentations bago iprocess ang, ang housing loan. Saka pa lang yung CI ng pag-ibig. Not sure kung ano ba yung tinatanong nyo about sa CI na to. Uh, pag nag-CI, syempre, ipaprocess na kay pag-ibig. Nag-forward na ng papers si developer, ng papers ninyo bilang home buyer. Kompleto na dapat kayo ng mga requirements. Yun, yun yung mga documents na kailangan nyo. Yung uh, pinapakomply na documents. Depende kung kayo ba ay locally employed, kayo ba ay uh, OFW, o kayo ba ay with business or self-employed. So, yun po yun. Okay, uh, next tayo. Uh, habang Okay, uh, dito muna tayo sa iba. Uh, dito sa mga live na nagtatanong right now. Okay. Uh, Nathaniel De Joseph, Sir Good Eve po. Kapag nag nabigay na po ba yung susi tapos gusto na lumipat? Ilang weeks pa aantayin para malagyan ng tubig at kuryente based po sa experience nyo po? depende itanong nyo po sa ano sa uh, admin admin department ano ba yung timeline doon ng uh, pag uh, pag-apply ng tubig halimbawa ito ba ay aabot ng 2 weeks o 3 weeks 'di ba o di kaya kung may mga nakatira na doon tanungin niyo kung nung nag-apply ba sila gaano katagal bago uh, sila nalagyan ng tubig 'di ba sa mga ibang developer naman bago ka lumipat meron ng kuryente talaga doon tubig na lang yung ina-apply so magtanong-tanong po kayo doon sa mga uh, nandun na nakatira or uh, tanong tanong mismo po kayo sa ano sa admin engineering ano ba yung kanyang timeline di ba so yun po yung pwede niyo pong uh, tanungin kay Duho TV waiting uh, kay Buboy Bebing okay good evening Sir Ralph magandang gabi Uh, the Finisher TV. Hello po, good evening po. Okay, ito may tanong yata si ano, si Sir Buboy. Okay. Buboy Bebing. Sir, good evening. Isa po akong OFW. May balak po akong i-apply sa pag ibing Isa po siyang foreclosed residential lot worth 1.7 million. Yung sahod ko po dito is 53K per month at first time ko mag-loan. May chance po ba? Ah, iba po yung process ng foreclose. Kailangan nyo pong ah, mag-inquire directly sa pag-ibig. Either ito ba ay true bidding o kung ano man yung ah, kanilang, ano, ah, kanilang sistema para doon sa unit na yun. Di ba? Pero usually bidding kay pag-ibig. Ngayon, kung tinatanong ninyo ay yung sa salary ninyo, 1.7M sa 53K. I think pasok naman po yung 53K na sahod. Uh, para po dyan. At at yan kasi ay may equity pa yan. So, hindi yan 1.7M lang. Uh, uh, Siyempre, ililess yung equity. Yun yung loan, loan amount. Pero basically, sa estimate ko, pasok naman po yung inyong sweldo. Kung yun yung tinatanong nyo uh, right now. Yung pagdating sa sweldo. Okay? So, okay, tingnan natin itong ibang questions. Pwede po makuha yung formula ng present value factor. Uh, present value factor, i-search nyo lang sa Google. Present value factor. Makukuha nyo yung formula nun ng present value factor. Medyo ano kasi yon eh. Yung 1 plus interest raised to, ganyan pa yon eh. Okay, i-search nyo po yung ano. Hello Sir, Sir Roger, sana may video po kayo ng kung anong pagkakaiba ng subdivision at village. Medyo nag may nagtatalo po kasi sa lugar namin kung village ba kami o subdivision. Uh, subdivision or village, I think pag subdivision kasi, ito yung typical na ginawa ng developer. Meron kasi yung village na typical sa province. So medyo may konting difference siya. Pero sa real estate, hindi natin tinatawag na village. Tinatawag natin siyang subdivision. Okay? Pagka sa real estate. Kasi pwedeng, yung village kasi, pwedeng sa probinsya. Yung village nila, parang ganun. Not necessarily na subdivision. di ba So, ganun po. I-search nyo din po. Pwede nyo i-search sa, ano yan, sa Google yan. Ano ba yung kaibahan ng subdivision or village. Pero kami, ginagamit po talaga namin sa real estate, subdivision development. Okay? Subdivision kasi yung mga property, nakasubdivide yon Kaya subdivision. Pero yung village, Uh, minsan nilalagay sa pangalan ng subdivision. Pwede gano kagaya sa sa isang ano sa isang hawak namin, subdivision siya pero ang pangalan niya Uptown Village. May ganun din. Somewhat halos pareho pero siguro naman wala hindi na po natin kailangan pagtalunan yung uh, yung ganung ano maliit na bagay siguro, di ba? Para hindi na rin aksaya sa oras. Okay? Paano po spot cash ang financing loan namin sa pag-ibig? Pag, pag iska spot cash, oh, hindi na siya financing, hindi na siya loan. Okay? Hindi na siya loan, di ba? Spot cash na nga po siya eh. Kaya pag kaya tinatawag na financing o loan kasi hindi natin siya mabayaran ng buo. Kaya tayo nagpa-financing o kaya tayo naglo-loan. Okay, so yun po ba yung tanong nyo? I'm not sure kung nakuha ko po ba ng tama yung katanungan ninyo. 3 uh, years repricing ng Pag-ibig. After 3 years ba matatapos na 'yun or kasabay din sa hulog sa principal. Ah, uh, 'yung repricing, nababago 'yung interest. So basically, kung 30 years 'yan, kung 30 years 'yan after ng 3 years, eh di 27 years na lang ang natira. So 'yung 27 years na 'yan, uh, ang tanong diyan, ano bang interest rate ang ipapataw na ni ni Pag-ibig maybe 'yung next 4 to 6 years or 4 to 8 years, 'di ba? Kung 3 uh, years ba yun na repricing ulit o 5 years yun na repricing. Okay, so kumbaga, kung 30 years loan term ka, yung 3 years na fixed portion ng 30 years 'yon. Meron ka pang 27 years pagdating sa repricing ng interest. Nababago po 'yon. Hello po Sir Asok, today same pa din ba ang computation? Nababago po ang computation depende po sa interest. Rate. Okay kung uh, sa mga viewer po pwede po kayong magtanong, pwede po kayong magpa-shoutout kung kayo po ay may mga uh, katanungan. So ang atin pong live stream ay uh, within 45 minutes to 1 hour ang atin pong uh, live stream. Hello Sir, good afternoon po I I am an OFW member ng pag-ibig. Gusto ko sana ibenta ang house na nabili ko sa Rizal which is under na po siya ng pag-ibig. Sa pag-ibig na po ako nagbabayad ng monthly payment. Ano po magandang suggestion ang pwedeng niyong ibigay sa akin? Uh, kung, ibe, kung kayo hindi ko patapos ang loan ninyo, pag binenta nyo yan, ang tawag po dyan, pasalo. Okay, pasalo po ang tawag doon. ah uh, kagaya nung sa video natin, pwedeng internal arrangement o di kaya ay iprocess ulit as if new housing loan kay pag-ibig. Pasalo po ang tawag dyan. Okay? Dennis De Leon, Sir Dennis De Leon, Sir, paano po kung hindi consistent yung advance payment mo? Siyempre, hindi naman palagi may pera na pang-advance. Let's say, sa so one year, naka 7 to eight months lang, naging advance mo, malaki pa din ba ang impact sa pagbaba? And dagdag ko na din po, kasi online payment ako nagbabayad through GCash. ni pa bang ipaalam sa pag-ibig na mag-advance payment ka or pwedeng directa na kunwari 5K monthly ko, direct ang gawin na 10K, send ko na hindi ni-inform si pag-ibig. Kailangan sa pag-ibig office, kayo mismo, at sasabihin yung applied to principal. Kasi uh, pag hindi natin sinabi na applied to principal, as, as in typical lang yun na advance. Ang typical na advance, syempre, ang typical po natin na advance payment, halimbawa, nagma ka ng 5K, ang due mo ay uh, November, tapos 5K monthly, ginawa mo 10K. So, ang typical na advance, sasakupin nun yung November at December na payment mo. So, meaning to say, January na ulit yung due mo. Yun yung typical na advance. Pero sa applied to principal, kung let's say 5K yung monthly mo, uh, binayad mo ng November tapos nagbayad ka din ng additional na 5K direct kay pag-ibig office, uh, sa principal yun. Kung due mo sa December. mag ka pa rin sa December. Unlike yung typical na advance, sa January na yung due mo. Kaya lang, uh, na-advance mo lang siya, wala siyang impact sa principal mo. Konti lang, yung regular lang na impact. di ba So yun yung kailangan nyo na gawin. Uh, kailangan direct po sa pag-ibig at kailangan siyempre makita nyo sa OR ngayon, yung tinatanong nyo, hindi consistent. Okay lang naman na hindi consistent. May impact pa din po yon May magandang impact pa din po yon kahit hindi kayo consistent sa inyong apply to principal. Pwede nga once a year lang. Okay, thank you sir. Okay, thank you po dito sir. Okay. Excel file. Okay. Sir, how many days po ba mag-apply sa Pag-IBIG para maging member? ka? gusto ko kasi mag-loan. Hopefully may response po kayo. Ah, uh, kung locally employed kayo, uh, 'di ba ang status kasi natin ay pagdating sa si employment ay either locally employed or OFW or with business. Okay? Kung kayo ay locally employed, obligado, mandatory na tayo ay uh, i-register ng ating employer. So kailangan talaga. Ah, uh, sa pagtatrabaho natin, ma apply ka. OFW, hindi masyadong nagiging mandatory sa OFW. Uh, marami tayong OFW na hindi talaga member ng pag-ibig. Pwedeng mag-apply ng online. Diba? Tapos dapat, naka 24 months uh, required contribution ka later on pag ipaprocess na yung housing loan mo sa pag-ibig. Kaya nga sa mga new member, uh, suggested natin yung kung halimbawa, uh, ang maganda yung sa mga pre-selling status, yung matagal pang i-process ang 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 housing loan sa pag-ibig. Pero halimbawa, naka-encounter naman tayo ng mga ready for occupancy o mga mabilis nang i-process na uh, na-project, uh, kailangan lang nating mag ano mag-advance payment, uh, i-advance natin yung uh, pagbabayad natin ng 24 months, isang bagsakan kumbaga para ma-qualify tayo for the housing loan. Of course, isa lang ito sa uh, conditions yung uh, naka-24 months ka. Siyempre, yung iba pang mga qualifications ay ma mo yung mga requirements, siyempre, 'di ba? So, 'yun yung ka mga kailangan natin. Okay, isa pa uh, bago tayong tumingin ulit ng ating mga uh, ha, Same pa din ba? Sir, ang requirements ko sa mga OFW, married ako sa foreigner. Source of income ko, manager ng bar owned by my sibling. Kung kayo po ay makakapag-provide ng requirements. Iyon. Uh, siguraduhin lang po na makomply lahat ng requirements. Po, pwede po. Okay, same ng requirements sa OFW. Uh, kung kayo po ay nasa abroad, pwedeng magkaiba lang doon sa job contract sa proof of income. Uh, minsan, yung mga, syempre yung mga uh, either dual citizen na or matagal na dun sa abroad, uh, wala na silang job contract. Ang hinihingi na nilang, nila dun ay uh, Certificate of Employment with Compensation kung halimbawa matagal na sila dun, wala na silang job contract. So, humihingi sila ng COEC sa kanilang employer and then yung pay slip. And then, syempre, may uh, working permit, residence uh, Permit o residence visa, mga ganun. Yun po yung kailangan pagka po uh, wala na sa yung typical na OFW. Alright, so, uh, tignan natin. May mga nagko-comment na po sa atin dito. Uh, basahin lang po natin. Okay, ito. Uh, kay Sir Gio Lazaro. Good evening, Sir. Tanong lang po. Pwede po ba mag-switch ng financing from bank? tupag pag-ibig kung sakaling mahirap ang uh, ang mahirap kung sakaling mahirapan ng magbayad may mga fee ba na babayaran Ulitin natin ha. Good evening sir. Tanong lang po, pwede po ba mag-switch ng financing from bank to pag-ibig kung sakaling mahirapan ng magbayad? May mga FIBA na babayaran. Uh, pagdating sa refinancing, ang mga kasagot na po niyan ay si bangko. Kung halimbawa, na loan take out na kayo. Pwede lang ang, ang masasagot ko dyan, halimbawa, nage-equity pa lang kayo, nasa equity stage. Pwede pong magpalit niyan, assuming si developer tie up din siya sa tie up din po siya sa pag-ibig. Pero kung hindi siya tie up, ayun po talaga bank financing po talaga 'yon. Ngayon, kung na-process na sa bangko, lalo po 'yon. Kailangan niyo pong i-confirm kasi baka naman hindi kasi accredited yung developer kay Pag-ibig. So meaning to say, baka hindi rin po tanggapin ni Pag-ibig yung yung uh, yung pagrefinancing, di ba? Kasi in the first place dapat kung merong pag-ibig yung developer, eh dapat ano, sa ano pa lang, equity pa lang o nag-reserve pa lang kayo, meron ang in-offer dapat yung developer na pag-ibig. Pero kung wala, eh malamang hindi po sila tie-up, hindi accredited yung developer kay pag-ibig. So even i transfer gusto niyo i-transfer. Uh, 'yun yung mga pwedeng yung challenges na ma-encounter, di ba? Uh, the finisher TV. Tanong lang po, ilang years po bago magpa-renovate ng bahay na walang cash ban sa developer? Meron po talagang construction ban. Hindi po mawawala. Hindi po nakadepende sa years kung ilang years yung kung ba ang cash bond or hindi. Ang purpose kasi ng cash bond o construction bond ay baka merong ma-violate yung manggagawa ninyo pag nagre-renovate. So yun ang pwedeng i-deduct uh, sa mga violation or penal penalties. Especially kung may mga katabi kayo na property. So kailangan po talaga yun. Hindi po may iwasan yun. naman po ang construction bond. Okay, refundable po ang construction ban. Ah, uh, Sujong Felix. Good evening po, Sir Ralph. Shout out from Hong Kong. Uh, keep safe po and God bless. Okay, magandang gabi po sa inyo. RJ Jacob. Good evening, Sir. Paano po kung second buyer ka na? Ano ang pwedeng i-apply sa pag-ibig? Ah, uh, ano bang status nung binibili mo na property? Naka-loan ba ito? May loan pa ba ito? So, or fully paid na ba yan? So, yun muna yung kailangan nating ma-establish. Kasi kung naka-loan pa yan, pasalo ang tawag doon. Sa pasalo, internal arrangement yan. Hihintayin mong uh, unap uh, sa internal arrangement. Hihintayin mong matapos, ma-fully paid yung loan. Yun yung pwede. Or pwede mong asikasuhin kay pag-ibig pagdating sa transfer as if uh, mag-new-new housing loan ka. So, ganun po. Rita, Rita, good evening, sir. Two times nagtawag ang bank CI daw yun, sir. Tama ba? Ah, pag nagtatawag ang banko or pag-ibig, yes, CI po ang tawag doon. Pag tumatawag sila sa employer, nagkukontak sila sa employer, sa representative, CI po ang tawag doon. Aha, Sir Buboy, Bebing, marami salamat po, Sir Ralph. Ang sabi kasi ng agent ng LAT, pa-approve daw kami muna kay pag-ibig. Tapos pumunta yung misis ko, sabi ni, ni pag-ibig, need ko raw ako mismo mag-apply. Need pala sir personal appearance. Pag kayo ay pag kayo ay nandito sa Pilipinas, kailangan po ng personal uh, appearance po ninyo. Pero kung kayo po ay OFW, kailangan niyo lang po ng special power of attorney. Kailangan niyo mag-execute ng special power of attorney kasi hindi naman po pwede na pupunta kayo dito sa Pilipinas alangan na iwanan niyo yung trabaho ninyo, di ba? So sa mga clients natin, the true representative and then nag-execute ng SPA, special power of attorney. Baka hindi lang masyadong maliwanag yung, in, uh, yung inyong ano. Pero not sure ha kung halimbawa sa mga foreclosed property kung ganun din ba. Pero basically kasi pag wala ka sa Pilipinas, kailangan lang ng SPA para sa si representative. Pwede po magtanong about sa real estate agent, sir. Uh, anong tanong nyo about sa real estate agent? Kay Ati Marlene from Hong Kong. Okay, good evening. Okay, kay Ati Marlene. Okay. Kim Nick daw. Good evening po. Plan ko ng major renovation. Based sa inyo, sa inyong pong video, 6 months paid ang isa sa mga requirements. Mag-advance po ba ako 6 months agad para makuha ang requirements agad or pwede din yung principal payment? Ah, depende yun, sir. How, ah, hindi po yun general. Ah, specific po yun. Kay APEC Homes po yun na policy. Kung sa iba kayo bumili, hindi kay APEC Homes, baka iba po yung kanilang uh, policy pagdating po dyan. So, i-verify nyo po. Kay APEC Homes, 6 months dapat kayo naka-monthly kay pag-ibig. Pwedeng i-advance. Basta nakabayad na kayo ng 6 months. APEC Homes po iyon. Kung ibang developer po kayo, iba po ang proseso at sistema doon. Okay, sir, good eve. Ask ko lang po, pwede po ba mag-refinance through pag-ibig ang lote na kinuha ko sa developer na tapos ko na equity pero dahil sa pandemic last year na-stop ang bayad sa monthly amortization? Uh, ang sinasabi nyo po ba ay naka-in-house financing kayo tapos iaano nyo sa pag-ibig? Ayan, uh, itatanong nyo po kay developer yung setup na yan. Nag-resume po ako bayad this year plus penalty pero may balance pa to settle or may iba po kayo suggestion, salamat po. Si developer po ang makakasagot niyan. Mukhang in-house financing yung inyong tinutukoy and then gusto nyo kay pag-ibig. Uh, kay developer nyo po i-coordinate kasi yung property na binenta ni developer, nakatay up ba yan kay pag-ibig? Pwede ba yan ng pag-ibig? Kasi kung pwede yan kay pag-ibig, dapat noon pa lang po ay may ino-offer na sila na, na pag-ibig. So kailangan nyo po yung ipa-evaluate. Sir, pwede po bang magsabay ang housing loan at construction loan ng isang property sa pag-ibig? Ang alam ko, lot with construction po pwede. Yun po ang ating pagkakalap. Housing loan kasi nakatayo na yung bahay. Nakatayo na po yung bahay. Yun yung housing loan. Di ba? Hindi na construction loan ang tawag doon. Baka ang gusto nyo, ibig, ang ibig nyo sabihin, renovation. Renovation loan. Ang construction po, yung, wala, yung lote lang. So meron po yan. Uh, ang alam ko, meron po yung lot with construction. Meron pong ganun. Pero yung housing loan, typical na housing loan, pag housing loan kasi may bahay na. So ang iba mo pang loan dyan later on, renovation. Ang gagawin mo na sa housing loan, especially kung sa developer yan, housing loan muna. Later na yung housing, ay uh, renovation loan. Pero sa mga private, meron yung ano, yung lot tapos with construction, may ganun po. I-double check nyo po sa ano, sa mismong Uh, application form ng Pag-ibig Housing Loan. Makikita nyo doon, nandun po yung mga purpose. Nandun po yung mga purpose. Makikita nyo po doon. Sarah Rausa, good evening sir. Watching from uh, Saudi Arabia. Uh, kay Michelle and Ronnie, good evening sir Ralph. Magandang gabi. Uh, Ronnie and Michelle. smartphones motion sir ano po yung buyer's conformity buyer's conformity uh, ito po yung sa ano sa mga binibigay ng mga developer uh, ang na ikaw ang confirm ka doon sa kanilang policy may ganun po okay sa mga developer uh, basahin niyo po may kung kay pag-ibig man galing yan o kay developer basahin niyo po yung content may content naman po yon may content naman po siya. Pero sa pagkakatanda ko, buyer's conformity, nagko-conform ka pagdating doon sa kanilang mga conditions, terms and conditions from from the word itself. Yan po, buyer's conformity. She, paduhila, good evening sir, magandang gabi. Kung ganun siya, yung tawag nila bang ilang buwan ba mag-angantay? para malaman approve sir ang loan. Ah, depende kung gaano po katagal yung CI nila. Pwedeng 2 months lang, pwedeng 3 months lang. Depende po, pwedeng tumagal, pagpabalik-balik yung mga dokumento, pag mga may findings. Pero kung mabilis lang, pwede pong mas mapaaga. Hindi po pare-pareho. Minsan, sinasabi natin, even kay pag-ibig, 3 to 6 months lang. Pero may mga exception to the rule kasi kung may mga findings o kung kay bangko 2 to 3 months lang so pero meron po mga exceptions eh min, min, minsan may mga tumatagal depende sa mga dokumento dokumento especially kung OFW o di kaya hindi nag uh, re reply response yung employer may mga ganun po Kainansi magandang gabi Jan blog, Miano, paano po magkaroon ng clients? Baga, baguhan lang po ako sir bilang real estate agent. Uh, kung ikaw ay isang real estate agent, meron siyempre ikaw na leader. Meron kang broker o meron kang team leader na nag-recruit sa iyo na sa pagiging ahente. Of course, dapat uh, siya yung ano, siya yung sasagot sa iyo na paano ka ba magkaroon ng clients, tutulungan kanya tuturuan ka niya at tutulungan ka niya paano ka ba uh, makapag-prospecting, makakuha ng client. Of course, ang pagkuha ng client ay, ang tawag yan ay prospecting. 'Di ba? Paano ka magkakaroon ng client? Kailangan mo mag-prospecting. Kailangan mo matutunan ang prospecting. Okay? Ganun ang sales cycle. Kailangan mo magkaroon ng prospect. Ano ba ang prospecting? Any ways na uh, para magkaroon ka ng prospect diba either online marketing offline marketing 'di ba pagka online marketing uh, social media uh, with the use of facebook with the use of other internet platforms so maraming way 'di ba so yun uh, it's it's a form of prospecting para makakuha ka ng client offline naman kung hindi online offline uh, sa mga ano mo sa mga kkk 'di ba kapamilya kapuso ka, ka, pamilya, ka, puso, ka, ka mag-anak, kaibigan, pwede ka makakuha dyan ng mga referrals, o sila mismo ay mabentahan mo, di ba? So, malawak ang prospecting. Maraming uh, iba-ibang strategy para makakuha ka ng client. At, uh, syempre, responsibility dapat yon ng iyong leader, ng iyong broker. At, of course, syempre, uh, kahit uh, may role sila na tulungan ka, eh, dapat tulungan mo rin yung sarili mo na matuto at aralin paano ka paano ba 'di ba parang uh, you need to ask uh, the right questions to the right people na pwede mong tanungan so yan yan ang basic Kapalayok TV by Nell J. Sir tanong ko lang po Nakausap ko kasi ang developer ko yung housing loan namin nasa annotation pa daw po matagal pa po ba yon bago maipasa kay Pag-IBIG kasi for take out na po kami ah uh, For annotation, malapit na po yan. Naghihintay na lang ng annotation, ng title. Uh, tanungin nyo po sa developer kung ano po yung kanilang timeline. Kasi ang annotation sa ano po yan, sa Registry of Deeds, baka po tumagal doon sa Registry of Deeds. Uh, Diana Rose Urmanita Makadae, good evening sir. Isyang shout out naman dyan kay Diana. Okay, sa mga gustong mag-order ng masarap na itik, okay, sa Pandibolakan. Ayan, si Diana po ay marami pong ganyan sa Pandibolakan. Okay? So ayan, masarap po ang itik nila. Ah, uh, tested na, okay. May promotion pa 'yan, no? Roger Hereno mo, good evening, boss. Magandang gabi sa iyo, Rods. Ah, uh, kay Sir Buboy Bebig Um, uh, maraming, maraming salamat sa mga sagot mo Sir Ralph. Okay. You're welcome po. Uh, Rolando Ramos, uh, good PM sir, tanong ko lang po. Kung makukuha po kaya namin yung sobrang down payment. Ay uh, tanong niyo po sa developer, ano ba ang kanilang plan doon sa overpayment po ninyo? Ito ba ay i-apply ba nila doon sa loan amount ibabawas or iri-refund po nila sa inyo. So, yun po. Uh, pwede nyo pong uh, i-clarify doon po sa inyo pong developer. Either, either of the two lang naman po yan eh. Ibabawas po sa loan amount or iri-refund po nila sa inyo. Kabahay Goals, uh, good evening. Kay uh, Kapalayok TV, thank you sir sa pagsagot. Okay. Good evening, sir. Ask ko lang po if ang bank for close properties ay pwede ba i-transfer sa pag-ibig housing loan? Ano ang mga requirements o proseso? Maraming salamat sa kasagutan. Ito po kasi yung medyo mga complicated po talaga na katanungan. Yung magta-transfer ka from uh, na, bank, bank financing ka to pag-ibig. Uh, ako personally, wala po akong experience yan pagdating dyan. Ang tinitiglan lang natin dito yung logic din and technicalities. Kung parang sa isang developer po kasi. Ganito po kasi ang scenario eh. May mga housing developer na uh, bank financing lang sila, hindi sila tie up sa Pag-IBIG, meaning to say kahit anong gawin natin, wala silang Pag-IBIG, hindi sila tie up kay Pag-IBIG. Kaya bank financing lang sila. May mga developer naman na Pag-IBIG lang sila, wala naman silang uh, bank financing. So, una sigurong tanong doon, yung bank property na 'yon sa developer ay bank financing lang sila, wala talaga silang pag-ibig. Kasi kung ganun, of course, siyempre kahit anong gawin natin, hindi natin may transfer kay pag-ibig. Kasi nga si developer mismo, hindi siya nakatay up kay pag-ibig. Kasi kung meron, eh dapat nung reservation pa lang, may in-offer na sila ng pag-ibig. Now, uh, the moment na nandun na kay bank, nagbabayad ka na, or maybe kahit na puro close yan, di ba, hawak ng bank ko yon Siyempre, dahil hawak niya yun, property niya yun, gugustuhin kaya ni banko na uh, i-transfer kay pag-ibig nang wala siyang nakukuhang benefit? Kasi siya yung nagpa-loan eh, di ba? So, parang mababawi niya lang ba yung pinaloan niya? Or something, di ba? So, negosyo pa rin at the end of the day eh. So, so ganun. Ganun yung mga scenario. So, makakasagot lang po talaga niyan ay yung ba banko mismo kung nasa uh, bank financing po kayo o kung yung uh, bank for closed properties itanong niyo mismo si banko kung po pwede ba kay pag yan. Pero I, I guess, maybe, sa kanila pa din. Most probably sa kanila pa din. Kasi hawak nila yun eh. ba diba? So kung halimbawa, pupwede na, kung po pwede halimbawa kay pag-ibig, eh maraming pagdadaanan na documentation yun. Kasi unang-una, hindi hawak ni pag-ibig yun. So mga ganun po. Ayun sa akin lang po yun. Kaya as ma, uh, ang gawin nyo, mag po kayo sa banko. Sila po yung makakasagot pagdating po dyan. Kung i-allow ba nila, pwede ba sa kanila. Alex Punay, sir, yung allowance po ba na binibigay ng company ay taxable? At kung taxable, ilang percent po siya? At yearly po ba namin yung babayaran sa BIR? Salamat po, newbie sales agent. Allowance. Okay. Pag minimum wage earner ka, walang tax yun. In fact, ang ano ngayon ay, kung uh, tama yung uh, ano ko, 20,000 and below, walang tax yun. So kung allowance of course kung wala kang 20,000 kahit sabihin pa natin na ano na uh, parang salary siya eh di, hindi siya taxable. 'Di ba? 20,000 and below. Even nga halimbawa, let's say ang uh, may sweldo ka na 15,000 and then may allowance ka na 5k. Pasok pa pa rin dun sa minimum na 20k. So basically wala hindi ka taxable. Gets hindi ka taxable kung allowance eh ang allowance man maliit lang. Pero sa mga ano ginagawa ng ibang company, basic experience ko na din na, na accountant, yung allowance ang ginagawa dyan, Yung basic salary nilalagay yung iba sa allowance. Especially kung malaki ang sweldo ng manager, nilalagay sa allowance para kasi ang taxable lang yung basic. Okay, yung allowance kasi hindi talaga taxable yan. Kaya merong ginagawa sa accounting okay for taxation purposes na nilalagay sa allowance yung iba para ang tax ang taxable lang kasi yung basic. So basically, kung binibigyan lang kayo ng allowance bilang agent, walang tax yan. So kailangan po ba ng license bilang isang real estate agent? Yes, kailangan mo magparegister. Eventually, kailangan mo umaten ng CPD uh, seminar. Magkaroon ka ng 12 unit CPD and then i-register ka ng iyong broker. Kailangan mo ng broker. Pero uh, depende yun sa uh, pra, uh, process ng iyong broker. May ano yan, may timing din yan. Hindi rin naman basta-basta nagpaparegister ang isang broker kung uh, nagkakilala lang kayo ng isang linggo o maybe one month. Siyempre, iti-test ka muna niya kasi uh, may, mini, may maximum slot lang ang, ang pwedeng i-accredit ng isang broker. Eh, eh, based sa statistics, 80% ng nagjo-join sa real estate or sa sales ay nagko-quit na agad. ba diba? So, meronjang uh, meron diyang iba at nagtesting lang one month, two months, wala na sila, three months, ganyan. Kaya may mga ginagawa din ang iba-ibang broker na uh, qualifications and mga conditions bago nila iparegister yung kanilang uh, ahente. So nasa timing din ang kanilang pag-register. Nasubukan ka ba niya? Uh, na-test ka na ba niya? Na talagang committed ka, di ba? Ako, base experience ko din. Maraming come and go na ahente. Kaya pinipili din natin, yung i-register natin. Pero through time mo nakikilala yon Maybe in 3 to 6 months, na-evaluate na na, na-evaluate mo na, o na-evaluate na ng broker kung ay ah, ikaw ba yung tamang ahente para sa kanyang team. Parang ganun. Okay? So, kailangan mo later on magpa-license. May pa-register ka ng broker mo. Pero nakadepende, nakadepende sa evaluation mo kung kung ikaw ay papalicense ka na niya agad. Di ba? Kung maga, ano yan eh. Getting to know each other pa din yan eh. Okay? Sir, good eve po. Yung agent po kasi namin and unit pinili namin. Pero inner unit daw ang nasa contract nung binerify namin sa office. Mababago pa po ba yon Etong mga sinario na to, parang hin min nagtataka rin ako uh, dito sa sinario na to na uh, na ang expectation ninyo bilang client ay end unit. Pero inner yung nailagay sa contract. Uh, kasi ganito yan eh. Nagre-reserve po tayo. Pag nagre-reserve po kasi tayo ng unit. I I'm not sure sa, sa nakuhanan po ninyo na developer ah. Ako kasi base experience ko personally, pag nagre-reserve po tayo, nakalagay po doon yung block, lot, inner, end, or corner ba ito? Nakalagay doon, naka-specify po doon. Ano pa yung lot size? Ganon. Naka-specify po doon. Kaya nagtataka din ako may, kung bakit may mga senaryo na ganito na ang ano nyo, ang pinili nyo ay end, tapos bilang nag-inner. Ang tanong ko lang po ay, ito lang po, ah, pasagot lang din po. Nung nag-reserve ba kayo, ano ba yung mga nasa reservation agreement ninyo. Kasi nag, bago po kayo magbayad yan, may tinitignan nyo maigi yung computation, tapos nakalatag na po lahat dun yon, yung block end lot, kung end unit ba yan inner or corner. So meaning to say, bago mag-proceed ng reservation, alam nyo na at ini-explain din sa inyo yan ng ng uh, marketing officer. So I'm not sure kung gano'n yung kalakaran ng developer niyo, paano nagkaroon ng gano'n na end tapos biglang inner without knowing na gano'n. 'Di ba? So ayun, uh, yun yun Sir Wilson ang hindi ko lang maintindihan. Malamang kaharap naman po kayo nung nagre-reserve po kayo, 'di ba? Nag-sign kayo, inexplain sa inyo. Eh, 'Yun ang typical po na scenario. I'm not sure paano bang nag, naging ganun? End unit tapos inner yung ano. Wala ba kayo nung nag-sign? Wala po ba kayo nung ine-explain sa inyo? Kasi sa, sa mga hawak namin, inexplain explain Ito po, ah, uh, inner po yung kinuha po ninyo, ganyan-ganyan. Tapos kayo mismo tinitignan nyo, nandun mismo nakalagay. Kompleto yung detalye. Saka pa lang kayo magpo-proceed hanggang sa magbayad na kayo ng reservation. So pulido yun, nakikita pa sa reservation agreement yun. Maliban na lang, siyempre, kung wala kayo doon, tapos ganun yung nangyari, di ba? So, posible ba yun? O, no? ah, posible. Maybe may kamag-anak kayo na inassign, tapos ganun. Ah, I'm not sure kung ano po nangyari doon. Pero yun po, yun lang po yung aking comment po doon. Nakalagay po kasi doon eh sa ano na sa reservation agreement, sa pa uh, sa details, even sa computation kung ano po yung kinuha ninyo. Uh, paano po kayo nagkamali? Okay? Tapos may mag ano pa yan, may magche-check pa niyan. Uh, Ayun po sa mga hawak po namin. Not sure po sa pinagkuhanan ninyo developer. Kay Sir Dan, Dan Aspi, good evening sir, watching from Italy. Duho TV, good evening po. Uh, kay Kuya James D, good evening. Magandang gabi. Okay. Ha. Huh. Uh Wilfred Milton Nembres. Okay. Pasensya na at medyo uh, may konti akong sipon. Okay. Sir, good evening po. Ask ko lang po. Fix po ba yung 5% commission ng real estate agent broker sa mga sale ng uh, private property? Sa sale ng private property, depende sa agreement ng seller sa kayong broker. Ang agent naman depende sa bibigay sa iyo ng broker. Hindi 'yan fixed, ah, uh, depende po sa agreement. Okay? Depende po 'yan sa agreement. Hindi po 'yan ah, uh, palaging 5% o palaging 4% o palaging 3%. Nababago po 'yan, depende depende kung ano yung pinagkasunduan ninyo ng seller kasi sila 'yung magbibigay ng commission. Okay? So yan po, pwede pong mabago. Anyway, titingin po tayo ng uh, ibang mga questions pa dito, mga I think mga three questions bago po tayo mag-end habang uh, naghihintay po tayo ng questions. Bakit nila nag-apply ng 30 years mas malaki interest, pwede naman mag-apply ng 15 years uh, mas konti interest. Okay, ito yung mga hindi masyadong naintindihan yung pag-housing loan. So tinatanong, uh, not sure po ano pong pangalan uh, ni Sir dito. O, bakit i-apply daw ng 30 years? Malaki interest. Pwede naman mag-apply ng 15 years. Mas konti ng interest. Okay, ito. Ah, malamang hindi masyadong... Ito po yung mga typical na hindi masyadong naintindihan ang concept po ng housing loan. Okay? Kapag 30 years, mas maliit yung monthly amortization mo, mas maliit yung required salary. Okay? Pag 15 years, malaki po yung monthly amortization, mas malaki mas malaki po ang required salary. Kung hindi pasok yung sweldo mo, okay naman mag-15 years o 10 years kung pasok yung sweldo mo. Pero paano, karamihan, hindi pasok yung sweldo nila sa 15 years, hindi pasok yung sweldo nila sa 20 years, pasok lang sa 30 years. Wala talagang option doon kung hindi mag-maximum na 30 years kasi doon lang sila pasok. Okay, nagigets, nagigets po natin yon ha. Kasi ito, siyempre, ang, ang, pag hindi natin maintindihan, parang bakit mo i-apply ng 30 years? Eh, mas malaki interest nun. Bakit hindi na lang 15 years? So, yun yung, yun yung tanong. Yun yung tanong nila. Dahil merong required salary. Mas maiksi yung long term, mas malaki yung monthly. Mas malaki yung required salary. At hindi lang yung required salary. Kaya mo ba yung mas malaking monthly? So, ang ating mga home buyer, syempre, gustuhin man natin kung ganun talaga yung sweldo natin, ganun yung qualification natin, eh, yun talaga yung makukuni natin. Whether we like it or not, eh, ang gandun lang yung pwede nating makuha, di ba? So, ganun po. May required salary. Yun po ang katotohanan doon. Okay, isa pa. Isa pa po tayo doon sa natin. I hope na ano ko doon na sa term na yun. Okay naman, may valid naman na punto si Madam pagdating doon. Uh, sir Rob, thank you for this informative video but I have a question sir. Sa paper po kasi na binigay yung pag-ibig is need namin bayaran ng monthly amortization plus yung insurance which is almost 13k per month and it stated there na that should be the amount that we will pay from first to 36 months now upon checking my online account, the amount due every month is 11k plus lang. Susundin ba namin yung sinabi sa paper or pwede na yung statement namin online? Kasi naisip namin na 2K plus din yung difference niya for 3 years. Malaki na rin yun pag naipon para pambayad sa para malesen. That is why instead of paying sobra... Ah, yung 11K, <coughs> i-clarify nyo po kay Bagibig. Baka, baka po kasi yung 11K para lang dun sa loan. Yung insurance, uh, pwedeng yung insurance dun, yung 2K. Ganun po. Pag hindi nyo binayaran yung insurance, i-clarify nyo po ha. Pag hindi nyo binayaran yung insurance, tapos may nangyari po sa inyo, na principal uh, buyer. Hindi po updated yung payment nyo na insurance eh baka po ano uh, kung may mangyari po eh syempre hindi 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 niyo makiklaim yung insurance para sa bahay yung mortgage redemption insurance. Baka yun po yun, yung sobra. Mas mainam na po kayo na sobra. kaysa kulang. Um uh, dumiretso po kayo mismo sa Pag-IBIG pag may time kayo sa so office po kayo pumunta uh, para po ano kasi mas mainam lang nagbayad kayo. Kasi hindi kayo nagbayad. Kasi uh, eventually, baka mamaya, magkaroon po ng problema. Okay? So ano po pinakaiba sa developers at nag-build and sell po? Developer, <coughs> malakihan. <coughs> yung build and sell, uh, usually yung maliitan pa lamang. Pwede kasing halimbawa ako, uh, uh, meron akong binili, let's say halimbawa may binili akong maliit na lupa, tapos tatayuan ko ng limang apartment na unit, build. Uh, tapos iba, oh, hindi, hindi, hindi pala apartment. Uh, may <coughs> tatayon ko ng townhouses kasi bebenta ko, build and sell yon. Pero kung, kung ako magbibuild ako ng subdivision, subdivision development, developer yon. Mas malakihan na pagdating sa developer. Okay, nagigets nyo po. Do yung concept din, pag developer, syempre, binild niya, and then ibebenta niya ulit. Pero pang malakihan na aspeto. Mm -hmm. PMs, ane krab, good PM Ralph, kapag po ba tumagal ang proses ng developer sa pag-ibig, pwede, na, pwede po ba na ako na ang magasikaso noon sa pag-ibig? May tinatawag po tayong developer assisted housing loan. Meaning to say, kung sila po mismo natatagalan, how much more pa po kayo? Kasi magagaling sa kanila ang dokumento. Hindi po yan natatagalan lang si developer. May reason po yan bakit natatagalan. Karamihan po yan compliance. May hinihintay na permits na galing sa government agencies pwedeng sa Registry of Deeds, pwedeng sa munisipyo. Okay? Ganun po. E, e kung kayo din magpa-process, ganun din. Hihintayin nyo din po yun. May hirapan pa po kayo. So basically, may reasons po yan bakit po nadidelay. Saka, hindi rin gusto ng developer na, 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 na natatagalan. Kasi nga, <clears throat> pag na-loan take out ka, na-approve ka na kay pag-ibig, doon na magkakapera si developer. So ayaw niya na supposed to be na, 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 na natatagalan. Kaya lang po 'yan tumatagal kasi nga merong yang mga uh, delays uh, pagdating sa compliance, especially sa mga government agencies kasi ang subdivision development, marami po yang kino-comply. Hindi lang po 'yan sa munisipyo, sa registry of deeds, dumadaan pa po 'yan even sa DNR, sa barangay, may mga ganun po 'yan, may mga pinagdadaanan po lahat 'yan. Okay? hayaan nyo na po yung developer. Kung pag-ibig naman po talaga yan. Alex Punay, sir, pag senior citizen na po ba kukuha ng property? Bawal na sila mag-financing. Salamat po. Um, may age limit kasi kung financing. May age limit. Uh, kung in-house financing, dapat hindi na more than 60 years old sa mga developer. Meaning, Uh, hindi ka na pwede sa in-house financing pagka ano, senior ka na. Di ba kasi 60 plus ka na. Pagka kay pag-ibig, dapat uh, at, at least not more than 65 years old ka at the time of application. At dapat may work ka. Meaning to say, kung let's say 63 ka na, tapos ipaprocess pa yun, 64 ka na, di 6 years na lang yung term. 6 years na lang yung term, malaki yung monthly, malaki yung required salary, dapat may trabaho ka. Unang tanong dyan, may trabaho ka pa ba? May trabaho pa ba yung client? Kung wala, edi hindi qualified. Kahit hindi ka senior citizen, kung wala kang trabaho, edi hindi ka qualified. So, kung senior citizen ka na, may trabaho ka pa po, possible, basta qualified ka dun sa salary na required. Okay? Kabahay go goals. Boss, kapag, kay APEC homes po yung MA at FI, inclusive na po ba yun sa TCP? Hindi siya sa TCP, sa monthly amortization. Okay? Yung fire insurance sa MRI. Monthly amortization sa kasama. Hindi sa TCP. Okay? Yung TCP, presyo talaga yun ng bahay. Pag MRI, FI, sa monthly amortization siya naka, nakalagay. AJT Bong Git, watching from UAE. Magandang gabi. Ah, saan ba tayo? Medyo na. Uh, sir, good evening. Uh, sir, pwede bang pagsabay ng monthly amortization advance principal? Ibang ibang payment. Ang advance to principal sa pag-ibig ka mismo magbabayan. Iba yun, Miss Rubiha. Iba yun. Totally iba yun. Hindi mo siya, hindi siya isang ano lang. Hindi siya isang uh, bayaran. Magkaiba yun sa pag-ibig ka mismo. Duho TV. I think, nag, ano ba to Nag-donate yata si Sir Duho. Okay, uh, not sure kung ano ba to. Okay. Sir, maganda po ba bumili ng foreclosure uh, foreclose at i-renovate po tapos benta ulit? At ano kaya requirements ni bank para maka-loan po? Salamat. Kung handle ng bangko yung foreclose property, doon ka mag ano, magbibid. Doon ka magsasubmit ng bid mo sa sa bangko na may handle ng foreclose property. So kung tingin niyo, eh, ano siya, at kung tingin nyo ay uh, maganda yung value nun, tapos pag uh, nirenovate mo, and then yung cost mo dun to renovate, plus syempre yung uh, pinag-acquire mo, eh, malaki, ba, malaki ba yung magiging profit mo pag binenta mo? Eh di, kung ganun, dun mo siya tignan. Tapos, hindi lang yung aspect na yon na yung kanyang saleability din, mabilis mo ba siyang maibibenta din? Kasi, Ah, uh, marami sa atin na na nagsasabi halimbawa sa mga uh, pag invest sa real estate. May mga mapapanood tayo diyan, especially sa mga condo. Ito inotice niyo na lang din, sinasabi nila, "Ah, kumita na ako ng ganito sa ano, sa investment ko sa condo o sa investment ko sa bahay." Ang tanong doon, yung kita ba na yon ay sa, sa accounting kasi may tinatawag tayo diyan na realize saka unrealized ganun Un uh, realized gain or unrealized gain ang ang realized gain pag sinabing realized gain pag binenta mo na na realize mo na yung profit pero kung hangga't hindi mo yung binebenta unrealized pa yon na gain hindi mo sigurado pa yon kasi sinasabi mo binili ko to ng ano ng uh, 2 million ngayon 3 million na yung halaga kumita na ako ng 1 million kasi 3 million na ang tanong, kumita ka na ba talaga ng 1 million doon sa bin sa ano sa property mo? Nag-increase lang siya ng market value. Pero it doesn't mean na profit mo na 'yon kasi hindi mo pa nga nabebenta. Pwedeng pagka binenta mo na siya, baka hindi mo na hindi mo siya mabenta ng 3 million. Depende sa ano, depende doon sa market. Yung willing market na bibili doon sa property mo. 'Di ba? Marami 'yan eh, kasi kung mga parang ah nag, nag tumaas na yung ano ko, yung property ko, ganito na yung tinaas. Pero ang tanong diyan, pag binenta mo ba, mabebenta mo ba ng ganun? Unang-una, maraming options yung mga buyer. Ano bang mga options sila? Eh di yung iba ring ano, iba ring mga units o iba pang inventory ng mga developer. May may mga ibang options, di ba? So kung ako yung buyer, kung pareho mo lang binebenta eh bakit ako sa iyo bibili kung ano na dito na ako bumili sa bago? Pwedeng ganun unless babaan mo. Siyempre pag binabaan mo bababa ba yung profit mo. 'Di ba? Tapos ano ba yung mode of payment ko? Ika-cash ko ba 'yon o ilo-loan ko pa? 'Di ba kasi meron ding cost yung interest, cost yung cost of ano uh, the value of the money. 'Di ba? Maraming consideration yun. Kaya minsan pwede nating sabihin na nag-increase na yung value ng property natin. Pero hindi pa naman talaga realize yun na profit. Hanggat hindi mo yun nabebenta. Di ba? Kaya nga yung iba, alimbawa, doon nila marirealize yung property nila na pagbinenta na nila kung talagang ano ba yung kita nila doon. Doon mo, doon mo talaga malalaman kung ano ba yung kita mo doon. Even yung iba nga, sobrang baba nilang binibenta kung kailangan-kailangan nila ng pera, di ba? So yun. So yung mga pagkakataon na gano'n, pwede nyo pong ano, tignan yan. Uh, Pag-aaralan yung maigi din nakuha nyo ba ng mas mababa talaga yung property at pag ni-renovate ninyo. Tapos siyempre, meron ka pang ano diyan pagka yung pag-maintain mo ng property hangga't hindi mo nabebenta. Kung gano'n yung purpose po niyo. Uh, ako, wala pa ako sa aspect na ganyan. Ang karamihan ng investment ko na property ay more on expansion na offices. 'Yun yung aking purpose kasi kumbaga hindi hindi mo na, hindi pa ako nag-invest ng property para ibenta ulit or what nag-invest ako ng property para going office doon sa particular location para uh, yung mga ibang agents na taga doon sa area it meron silang pupuntahan na office doon di ba so uh, iba-ibang area ganun yung akin purpose di ba hindi hindi necessarily doon sa kikita siya uh, maybe later on pag uh, sobrang dami mo ng cash wala ka nang paglagyan ng cash di ba so pero kung meron ka namang ibang options kasi ang ang sa akin lang ha, ang pananaw ko kasi sa negosyo at sa investment, especially sa investment, kung meron akong pera ngayon, ano ba yung best option na pwede kong paglagyan? Na pwedeng minimal yung risk, pero pwedeng high, high, high return. ah uh, nasanay din kasi tayo sa pag high risk, high return. Pero meron, meron ding mga aspeto na may low risk at high return. Kailangan lang din natin malaman yung mga ganong aspeto. May mga ganon. So, hindi madali ang ano ang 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 investment. Even sabihin mo may pera ka, paano kung nailagay mo doon? Meron nga tayong mga kakilala na halimbawa, nag-invest sila ng property ganito. Oh, nailagay nailagay nila yung pera nila doon. Pero natagalan silang ibenta. So, naka ano, naka natulog kumbaga, natulog yung property nila doon. Especially kung ano, kung masyadong mataas yung property, walang willing na buyer, di ba? So, pero kung siguro mababa, very best deal. O di kaya merong yung mga ano, pwede kang magbigay ng option sa kanila, sa mga prospective buyer mo na pwedeng yung terms of payment mo mas mababa o mas mahaba. Di ba? Eh, meron kasi minsan dyan nagpapaano, nag, nagbebenta ng property, gusto niya cash basis agad. O, magkano nyo po ba binibenta? 2 million po. Uh, cash yun. Ano, ano pong financing nyo? O, ano? Di, cash lang. Cash buyer. O, may, Meron bang uh, may 2 million agad na ano? Eh kung may, yung may mga 2 million agad, hindi naman sila bibili ng property na ganun. Mas bibili sila doon sa ibang ano, ibang property, di ba? So mga ganun pong considerations. Okay, ayan, nag ano, super sticker si ano, si uh, Sir Duho TV. Salamat, uh, Duho TV. Hindi ko alam kung ano ba 'yan, uh, Korean won ba 'yan or uh, okay. Alex Punay, salamat pong madami sir. Okay. MRI. MRI, sa amortization yan. Hindi yun sa TCP. Okay, Miss Ruby. Okay, noted sir. Hmm, naka one hour na pala tayo. Hindi natin namamalayan. mamalayan. Sir Idol, okay. Hindi ko na po nahulugan yung house kasi nawalan po ako ng trabaho itong pandemic. May mababawi pa po ba ako sa down payment and three months amortization? Ah, kung na-loan take out na kayo, unang-una -una ang down payment sa developer yan. Kung na-loan take out na kayo kasi nag-amortization na kayo, wala na kayong mahabol doon. Lalo dyan sa amortization ninyo. Ang option nyo na lang dyan ay uh, mag-restructure kay pag-ibig para ituloy ninyo. Kasi kung tituloy nyo po, wala po kayong mababawi. Mabablocklist pa po kayo dyan kung ano yan. Kung, uh, kung ito po ay loan take out na. Unless sinasabi nyo doon sa mga developer na continuous payment, hindi pa naman kayo na-approve kay pag-ibig. May mga ganyan kasi. Continuous payment na sila, nag monthly amortization, even hindi pa loan take, loan take, out. So, ang pwede mong gawin kung gusto mong ituloy, pag di mo itutuloy yan, hindi, wala ka na mababawi. O po pwedeng maghanap ka na magtutuloy na lang. Yun ang pwede mong options. Okay? O sabi nga ni Benedict Flores, ipasalo mo. Yun. Yun yung pwede. Okay, salamat po. Very informative. Okay. Okay, uh, tapusin na lang na natin ito. Okay, hello Sir Ralph. Hingi lang po ako ng advice ninyo. Kumuha po ako ng lote sa isang developer na good for 5 years yung payment. Yung owner developer is individual person po siya. Hindi siya company or corporation. Nakaregister naman siya sa BIR at may license to sell from DHSUD. Matanda na po ang owner. Concern ko po, po is ever mamatayin si owner at hindi pa kami naka-fully paid, protected ba kami as buyers na kahit wala ng on continuous in lang po bayad namin? Ah, meron naman kayong agreement. Bumili kayo, meron kayong contract to sell, may deed of sale kayo, yun ang pangahawakan ninyo. At yun naman ay kinikilala ng batas. Ako po ay hindi lawyer, pero kinikilala naman po ng batas yun. Yung mga pinangahawakan nyo na deed of sale. Even yung mga tagapagmana, nung namatay, eventually, ay kikilalanin dapat nila yon Okay, kasi pinanotaryo nyo yun, legally, di ba? Pero uh, best way nyo pa rin ay mag uh, ano kayo mag-contact kayo sa lawyer, mas masasagot po nila 'yon. Pero 'yon, generally basta po may mga agreement kayo, may proof of payment kayo na nagbabayad kayo, edi 'yon po ang evidence, yung. yung burden of proof na patunayan na kayo ay binili nyo talaga 'yon at binabayaran ninyo. Sa korte, siyempre kahit umabot sa korte, may mapapakita kayong ebidensya. Okay? Good PM po. Saan po ba magandang magbayad? Bank po ba or Pag-IBIG? Salamat po. A ano bang tanong niyo specifically? Magbayad po ng ano? Magbayad ng monthly amortization o kukuha ng bahay through bank financing o through ano, through Pag-IBIG? Yun po ba 'yun or what? Hindi po kasi uh, uh, clear po. Hindi po clear ma'am, okay? Thank you so much, okay. Gary Edward, thank you sir. Okay, welcome po sa inyo. Okay, yeah, naka one hour na po tayo. Okay, yan po ang ating pong Saturday. Uh, ang bilis ng isang oras. I, and I think ito na, dito na po tayo nagtatapos. Uh, nasagutan naman po natin lahat po ng mga questions po ninyo uh, dito po sa atin pong live stream. Hanggang sa susunod po na Sabado. Uh, yan, medyo nag-normalize na po ang atin pong Uh, ang atin pong pandemic, kahit pa medyo umu-okay-okay -okay na. I hope uh, tayo po ay mabaksin, uh, mabaksinated. Ma Karamihan po sa atin mabaksinated para at least kahit pa ay uh, maging maluwag na at uh, mas safe po tayo. Uh, bagamat, siyempre, kung may iba kayong paniniwala about it, so uh, we highly respect it. So, nasa sa atin naman po yon uh, ang, ang dalangin po natin ay maging safe po tayo palagi at uh, kung anuman po yung atin pong naisin at ang atin pong mga dreams, ang ating mga pangarap ay matupad po sa ating uh, pagsusumikap syempre, di ba? So yan po, dalangin ko po nawa ng bawat isa ay pagpalain po ng ating uh, pong may kapal, uh, ng uh, mga biyaya, okay, sa po po ng inyong pong pamilya. Hanggang sa susunod po na Sabado ay uh, tayo po ay magsama-sama, especially po sa mga first time po na home buyer. Mas matutuwa po ako sa mga first time po na magtatanong na wala pa pong uh, idea uh, para pong magkaroon po magkaroon kayo na idea. So pwede nyo po ako subaybayan kung kayo po ay nanonood sa ating YouTube channel. Uh, you may consider po am uh, subscribing sa ating YouTube channel or kung sa aking pong Facebook page pwede nyo po akong i-follow. Okay? So malapit na pong matapos ang taon, okay? Advance uh, Merry Christmas po sa ating lahat. Uh, at uh, ilang days na lamang po. And, and I hope maging maganda po ang ang Pasko. Uh, ang darating na Pasko ng uh, bawat isa po sa atin. Uh, hanggang dito na lamang po. Hanggang sa susunod po na Sabado, maraming salamat at God bless po sa ating lahat.